Okay. 17. Ako lang nag-replace for compliance sake ba? Hindi na ako i-distribute ang password nila sa mga users. Okay. Ayan. So, pagkuha na niya, kaming application, nagamit siya o SQL Server. So, mao ni ang database. Now, katong users table is mao ni yung na-info. Extra space. So that's from admin users. Bantay ka? Nakakita mo? Yes, nasa ubos. Okay. So ako lang change na ang mga password. So, Okay. na. So ako lang set up. Ang ID gamiton diri is NetBeans. Okay. Kumana ni PHP program files PHP. So mo na siya PHP folder. So nakay PHP folder, nakay PHP, nakay SQL Server. Basically mao na ito ang application. Namoy pangutana so far. Early na kayo. Wala na sir. Okay. NetBeans skill gamit. Ban. Yeah, early. Ayoko tawagan sir. Ban ni ba? Okay, ban. Kaya ko nga diha naanad man ta diha sir. Ban sir. Ban ang tawag na to first name basis. Sige. Yeah. So, mao ni siya SQL Server niya PHP. So, now, pwede niyo mo i-paste sa mga Nana application na code or wala po yun siya ma-code sir? But dala orly. Kana, mao na ni. Mao na yung okay. So, So, ang directory ni is na siya sa open project. So, inetpub usually ang directory. Sige, Jim. Lagi. Claro, yung puntahan din niyo. Saan kopya ko na yatag ni Orly. Tara. Now, so manino. Manang task. Before anong task, for example, kaya na discuss. So, balik na. Okay. Utilities. Hindi naman sa nimo i-paste. So, mo na yung trabahoon. So, morning page. Pag navigate during a page is utilities. Then, this checks.
Okay. So now another thing Konani is gamit niya nga framework is PHP Active Record, which is outdated na. Lagi. Sige lang. Ano siya? So iyang framework nag-require nga na siya HTML folder. Under sa HTML folder na kay controller, na kay model, na kay views. MVC na siya. Yeah. So sa views, mo ni siya model siya. Project sa framework sa CI. Igniter nga ako. Now, going back sa task description, ningon siya you'll be working on this page. So, ang view ani is not admin. Hindi siya, ang view is tool checks list. So, because of view, right, tool, dala, dala, diba? So, mo yung view. So, nakita ko siyang view, wala kay content ang view. So, ang iyang kuha ni sa active record, so ang iyang kuha ni tawag niya, design, ang to sa controller, i-add lang ang controller sa view name and it's under controller folder. So, tool, may tawag tool, checklist, controller. Search it in some instead. Make by what kind of keep on open and okay. Now, sa file so nalakay view, nalakay controller. Now, an example sa model, like model there is content, acknowledge content. So, ang definition sa content is naa sa model. Now, kaning content nga model is included in active record. Like for example, kani built-in na niya sa active record. Ang content and submenu. Murag pa na siya. Included na siya sa active record. The rest, like config, specifically sa champ. Mo yung champ mo na ang web application mo na name, ilang names sa application. So, kani, wala siya, like connection. Kabantay ka. The username, table. Only definitions are a model. So once you define any model, pili na nimo gamiton sa controller or view. So, for example, admin user model for the table admin user. Ito ka SQL Server na table admin user. Okay. Nakuha niyo yan? Yes, sir.
Yes, ban. So, pag humana na. Okay. Now, another important thing dyan is ang init. Ano to? init or init. Init.php, initialization. So, tawag ko din mo. Pag-initialize sa session. So, like for example, no, there is akong mga test scripts. Test. Okay, trail. Like for example, step 1, yung ginain mo, i-include. Pwede ka. I-include na nimo para magamit nimo tanan ba? Na existing. So, yun na lang kiload diri ang mga config.php para naki-connection. Kani, kiload na niya. So, mo na importante ni siyang initialization. Ganito daw. So, kung gusto ka mo test lang o sa script, hindi na mo gamiton ng test dire. Okay. cd So, mo na ito. Na ako yung mga order IDs, gusto kong kaon ng borrower. So, kaning order is a model. Di ba? Define sa config.php under model. Now, going back sa task, ang problema ni, okay, ang story day is 2 years ago, ako nag-start ko aning web application from different programmers. So, gusto sa giyang mag-consistent ba din naman sige balhin-balhin ng programmer. Kay hugaw naman kayong code, hinay na kayong web app. So, ako nang kilimpyuhan. So, usa sa akong kilimpyuhan is I changed the server side data table generation to client-side generation. Right. So, usa ni ka good example. So, ari ka sa controller, kabantay ka, mo mong gini-index convention sa active record, mo ni siya default. Mo ni siya. Mo ni ang page information. So, makuha ni mo ang page information, ang yung paging, ang yung title, tanan. Nasa. Now, start na dili ang data table, ang pagination, na data table object. So, yan construct ang data table in the server side, which is okay for small applications. Once mo dako na, mo slow down siya. So once nga pag humaniyag ko ang generates tanan, iya rin kibutang generate tanan sa HTML, yung kibutang galing sa view, yung kiload ang view. Yeah, nalagay kay HTML. Then, show admin user. So, ang kaning view is just a template on top or overlaid on a master page. Ang master page is admin master. Kita na niyo yung admin master. Yan, there is views.
HTML views. Yan. So, mauna siya ang i-define sa whole page. So, kaning menu bar, navigation, side menu. So, ika-click nimo na kaning dili is just the view on top sa admin master. Going back to the description. So, refactor the page by following the page and code structure of web users page. So, reference ninyo kaning view and controller sa two web users. Unsa niya pag move from server side to client side. Now, let's go to tool web user. So, web users. Tool web user. Okay, tool web users. Mana yung view. So, kabantay ka nga ang view dili compare mo sa view sa checklist. Kani, mas daghan ni dili. Yeah, most of the scripts here are for the data table. So, ang kaning data table kani is using data tables. Okay, data tables. So, mana siya? Ini entity data tables. Okay, mana? Manigamit. Move from server side to client side, and then to fetch the data, Ajax, and then JSON ang data type. So kung pag pa sa dili action user get web user. JSON encode. Recite. Nasaan JSON encode ang last? So far, na may question? Oh, okay ra sir. Okay ra ba? Wala. Mag-review ako ni later. Okay. So, no. 10.7 web user. So, hindi mo ka mo deep dive ka mo hindi ka mo mo create your own I don't know how you going to start but maybe I was thinking starting a little explore by cloning first the it's activity. Clone ka sa view first, pwede yun mo ibutang tools checklist, copy. Yeah. Imulay kasi yung controller, nahinay, na remove ang data table.
Yan na baron, I don't know kung saan mo pagkuhan, but ang kuha na ni, and the nice thing is, na kay pattern. Kay, ako, most of the critical pages diri na convert na to us client side. Mao na ni some pages na bilin which are not critical. Mao ning credit card list, checklist. So si Elton now start siyang exploratory by going through the credit card list. Iwa pa man na siya na change. Now, so unsa may tanaw, na may pangtanaw, unsa. Oh, so far more okay naman. Okay ra. Okay, task ng gila ni is convert. By the way, another thing, tanawa gid ang content. Like, What's it? content. Major. I mean, kaning major. content. Okay, go ahead, Ernie. Yeah, what's it? Major task, ano sir? Kanang ban i-convert to. Kani, maura ni. Ang akong gusto mong good is, Unsa may kaning mga task, ang kaning task karon kining pag-convert, move from server side to client side. This is just something a tiny project for you to start. Okay, I can't think of any other way pwede mo maka-jumpstart sa system without compromising productivity ba. Like, I cannot tell you, I'm gonna pay you by exploring all the code here and there, and then the client cannot have benefit ba. So here, we'll start with something small, and then it will jumpstart the fun, even learning or exploratory system. At the same time, useful to client. okay. So, pwede naman mo dili mo start. Yeah. For me, the fun, ako lang kikin, it's using this active record, which is outdated, and wala na support 5 years ago, or I don't know how many years ago. Yeah, that tables, one, pag-move. Pero if you're asking kung asa yun na niyang padulngan, padulngan na ni sa Laravel on the server side, then initially jQuery and Bootstrap on the client side. Then after that, upgrade na sets to Angular on client side, whichever is one comes first sa client side. Now, di man taka-jump pa diha kay kinahanglan tao, you know, di ba? So, ang time o ang money sa client is not fun. Dili yun ako ba? Sakto ra gid yung budget. So, hinahinayon siya. So, mao na kani ang pag-reuse, ang pag-refactor ani, maggamit ni siya sa Laravel ang kanyang mga actions. Yung mga actions diri. So, before, ang ilang pattern, dili ingani. So, gusto ko ingani ang pattern para move to Laravel. Yeah, so fine. Isa pa eh. Wala pa sa akong side. So, PHP 5.3, dili siya 7, so old syntax. Murag ni ko nun. Hinahinayon ng kuhan. Dili na pagkinahanglan mo, uting kay aning active record dili. Tanawa lang din ang, views, controller, models, and then kaning content, yung sa niya. And ako ay side by side ha, para na i-close ni siya. Submenu. Okay.
admin. Tapos ko na, tapos di side by side and natin. Now, ako'y pwede ninyo ma-download ang mga database, ang PHP 5.3 o ang source code kung gusto mo mas paspas sa inyo ang local machine. Most na para mas madali. Okay, pera ang pan. Okay. Notes. Sure. Okay. A minute to bring up the links. What's your name? Sign out and put another browser. And now, okay, one. Chat. Nasa Skype akong keep post. Kuha nimo. Early. Source code. Ako lang yan i-download, Ben. Sige. Yeah. Ang source code kaning kuan kay mao na ni ang nani mo karon ana na to sa server. Nadiri sa test kaning first story test sir. Branch. Kanina. Nag-highlight na. Well, magkuhan ka, i-refer ninyo diri unsa ang settings o unsa pa. Pero kinahanglan gyud na ipadagan Windows nila pwede sa Linux. Kaya napay ubang dependencies later on. Will only run on Windows, not on Linux. Like for example, isa man. Kaning uploader, gamit siyang uploader. Here includes PHP uploader. Kaya siya, it will only run probably in Windows. Excel, Windows. Ka kay Windows machine. Nara. Windows pa diri. So, isa pa man. Yeah, as we go further, yeah, IIS lang. Ang wala na diri sa equation, no? Isang Apache. Nagamit ang IIS. Jesus. Okay.
Sila sa website sir, ma-access na siya sa gawas dili. Ang kani local. Wapa na ko port forward di pa ni ma-access. Kani siya. Naaman ni sa akong balay. So kung gusto ka, okay ang connection, pwede ka jumpstart lang di ba? Na makakuha ka ang paspas. Kaya gusto kong nasugdan dahil. So, I think masugdan na po din ako dahil. Yeah, once nga mag-comfortable ka, hopefully mga 2 weeks after na makakuha ng pag-support ba. Gusto ko na i-support sa champ. Isang kuha lang 3 hours a day. From 7 to 11. 3 hours ba na? 8, 9, 10. 7 to 4 hours. 5. 4 hours. So, 7 to 11. 8. 7 to 11, 4 hours. So, hindi yun kaya up to 11 kaya kay day job or whatever. Bisag 3 hours na. Sige. Kaya especially kung natin i-deploy, na ikinahanglan mo manual rollback or revert, kaya na problema. So, another thing I can mention is okay. Now, manatanan ulit, padungta sa project management and unsa initially atong arrangement aning pagbayad. So, pardon sa diha. So, Dennis, Yes. Starting with financial, o kita lang mo storya or i-divulge ni nato with Orly? Pwede kita lang istorya siguro. Kita lang mo storya? Okay. Sige, nara ko dali. Bye-bye. Hindi. Yan. Okay naman tanong, wala na yung fun. Wala pa. Wala kayong question early, no? Wala. Isa mga next week or padung na kita sa real deal, mo pick up mo og mga tasks, mo hatagon ninyo tasks or descriptions or mga details gamit ang Team Foundation Services. Okay, dali kita pa ha. Pictures. While waiting, kung napa kay question. Early na ba kayo? Question something. Ako i-try access ang mga mga files para make sure lang na accessible. So yung aning atong what? Na ko i-post attach nga image. Wait na. Kita ka sa Skype. So yung ang interface sa backlog items. So na new. So na kay tagaan ti ka credentials para mo auto ya makita nimo unsa imong task kinahanglan buhaton. Nakita ka sa yes, nakita ko ning I knew approved and committed. So atong way pag-collaborate para nagamit na ko. PHP ni siya.
team foundation services. So ang process, kung Scrum tingnan ang process, pero pwede mo ka-switch ang view to Canva, uban pa, pero tingnan ang way na to para mausa lang ba, hindi na ta mag-tingkay. Yeah, unsa pay line, so masugda na nimo mas maayo. Actually, Van, ang setup ni is all the related the works kani sa champ and then kani sa project. Si early mo top in charge sa work activities. Okay. Yan, isa pa man. So tagay ko update ugma kung unsa. What do you think? Ano sa nimo humani ang task? Okay. Sige. Naman. So kami na yung storya ni Dennis. Kanang ang Okay. katuding sa TeamViewer day ba? Tong access. Unsa ko na tayo maka-access ato? Pwede ka imaharong slot. 7 to ikaw. Naaraman Or diri. anytime. Pero up to 1 lang, 1 or 12 kay basi si Hilton magamit sa bito. ikaw makayang ka nimo 7 to 11. Ikaw unsa imong preferable time? Pwede naman sir, net ka na may ano na time. 7 Oh, PM sir. ata na or PM na itong isugat. Karon Evening. evening. Okay. Pero kung gusto Sige. pag buntag, pwede na ko i-on gabi dali. Ano na lang, if 7 PM ko, kay, pero kung buntag, mo chat mo. Okay. Gusto ko nga musugod kag 7, imo nang i-kuha as routine kay eventually mo 7 ka at least mo spend kag 7 to 11 para standby for support ba. So mo na yung allocated time. Kung wala yung support, wala sila pangayo nga ad hoc good na routines like reports, uban pa, or kinahanglan ta nga mo refer to updates. Kung wala na, padayon ka sa task, naadili ka ng mga sprints, kaning backlogs. Sige. Van, kanang, diba, like web, online ministry na app, ma-access na ako dito sa Philippines, kano? Ang sa inyong domain or... Ang content is mao ni siya ang link. So www.broadstreet. So nasa kay gitawag na staging or testing. Test. Kuha nimo? Nako. Pero di sa mo work directly diha. Pala na Breakfast. Kuha nimo. Now, nakasalun ako. once nga comfortable na ka, uban pa, mao na lang another stage na tagaan na ikaw kuan sa production. Sige sir, thank you sir. Thank you. Salamat. Malim, makuha So makakasa, comfortable ka kag PHP. Oo. Kung saan pa mo ang languages? PHP nya, gamay .NET, pero usually PHP good ko. Okay, mayo. Angular, nakasulan sa Angular. Laravel na, framework. CI. In the long run, sa nang kuan, hinay-hinay. Na may install na Laravel sa staging, sa test server. Sa kaning test.broadsheetevaluations.com. Dagdag sa Laravel. Ako na nag-isuwa yan. Critical testing ako para side by side with the legacy ba? Legacy ano niya, ang 5.3.
So, Okay. okay naman siya so far. So, hopefully, kung unsa, katabang ka na kuha ng kuhan, okay, kinahanglan man nga natay Laravel na side by the next year. Kay tungod sa TLS 1.2 updates. Bitaw. So, ringwala sa lang diha. Sige. Sige. Kagaya lang mag-update ugma. Okay, will do. Sana yung istorya. Lens? Oo, sige. So, okay na yung Orly. Sige. Salamat, Orly. Thanks. Mo chat lang ako. Sige. Si Orly man yung senior dev diri sa diri sa office. Sige. Bye. Sige, bye. Yeah. Napakadiha? Lens? Oo, niya ako diri. So, Cancel na kani so far, kani lang task, pila imong pangayo? Actually, wakay ko mine na karon kaya importante kung makaya ba makuha magid ang kaning project. I think sa imuha lang sa nga kuan karon ani budgeting. Kay anyway ang task niya dili magid mo kuan whole day. So pila ra man ka hours. O na siya template, na siya reference. Oh, na reference. Ang iya lang yun is bagong framework kung wa siya nakakuha ng catch of active record. Mara ginay. But again, makuha rin niya ang active record. So far, ang kanin yun is 6 hours at most. Sa tanaw na ko, kung kibaw siya, familiar siya sa active record, naroon niya siya sa 3 hours, 2 to 3 hours. So, minsan may, ako na lang mo code. Ikaw lang kay para ma-set na to then ma-familiarize mo ning project. So, in the next step wala na kay problema na kay country gikan sa mo ba na kay support. So, then at that time sad nga na kay sakto nga budget. Normally kay bawon ka sa mong rate dire na katong gi-offer sa mo nga $15 per hour, di ba? Before $15 per hour. Oo, katong gikan sa mo before. Pero kabantay ka sa ako ang kuan. I don't know how much per hour is that. Katong 120 ba ito kung tingin? Yeah, 30,000 pesos. Kailangan na. In per hour term. About sura na kuan na rate. Basta ang importante na sa mo 1,000 divided by 120. Basta ang importante sa mo karon is kanang makuha na mo nga project ma-pick up then this on your budget kay to make about pilay mo then anyway daghan sa may makatawag diri. Okay. Mahulog na siya no sa 120. Mga $5 per hour. So ano yung atong buhaton ilasan na lang yung hours. Pwede ano na lang. 30,000 divided by 100. Divided by 50. $6 gihapon kung 100 hours na mo. So, like for example, 4 hours a day, 7 to 11, 4 times 5, 20. 20 times 4, 80. Diba? So, kung butang lang ka naka 80 hours, so 30,000 divided by 80. Divided by conversion ka lang is, let's just say 49 hours. So, nasa 7.6. Di ko kakuha ng $15 per hour. Nemo. Sige, equal mo. Lang yun is 7.5 dollars. 7 to 11. 7 to 11. Sige. Madag 10. Mong 10 mo, lapas na ko 30,000. Sige. Kada lang, stick na sa imong van then kanang tabangan na namo ni diri then at least na may key person nga nag-handle yan senior dev gid kay nara siya on top ba kung naay mga key features or adjustments sa script so nara siya so
Kasi makakuhaan ko, how about makuhaan na lang, as we go, taon na nato, Sige, as sige. we go further ba? Kaya Kaya magdepende mo sa host kliyente ko, na pinayang budget. sige, kasabot ko Kung na. nani ko makuha ng gamay, extra, ato na naibot na as bonuses. Pwede ra. Ana na lang. Sige, importante. Pero I can go far yun, $7.5. Sige. Yeah, 20 hours a week mo. Okay, 4 times 5. Kailangan na i-support 7-11. Okay. Sige. We will confid ka ng try to fix this kung makaya gini nga project, then that's it at that time nga kuan, so at least na to may konsay mo ha kanang regular nga kuan ba nga as a regular client ba, di ba? More importante for now. Anyway, kung maayo lang ang dagan, then na pwede na, anyway, we're here. So kung nasa kuilain o unsa, at least mausa na ako ang tuyo nga naa ba. So na minimo, so that's mo na yung pinaka-importante na mo nga kuan nga makuha lang yun ang project ba nga kamao mo deliver, and that's it. Sige. So, ang kuan ha, kani wa patay kontrata. I don't, di mo kay ko, so far sa akong engagement, di ko kinahanglan kontrata. Ako lang ba? Like for example, kanang ethics, imo like for example, ningon ko nimo nga, ikaw may akong first person diha, kung ningon tana ko nimo nga, kita ba yung storya about financial? So, in terms of mga clients nga na, like for example, kung next na ako yung client, duhanin yung client, kung ipasa ninyo, make sure nga dili mo sa marino. Yeah, dili yan ang personality one, mabito ka kanang mabito nga until karon kato mga old na ko nga mga clients o mga bago o kuan, di no may reputation po. So di ka mo kuan. Wala may kuan. Once ka mo engage ka sa client, ang client man mismo di mas maka-trust ka na kung ba kay once ka mo even before na ko yung mga dagko nga investor nya kinsay contact diri, asa ko gagikan adto jud ko dito, bahala lang investor mo dito sa ko basta ingon jud ko nga oy sa man yung plano. So normally sa business na mo diri, we protect each other. I mean, di din sa mig greedy nga na bitaw nga kuan gid mi atat mi ana nga kuan mas mo prefer mi nga natay long term relationship nga na ato ang kuan. Actually daghan sa minagian nga kami sad mo kuanan masumarinuhan but we leave it them kay anyway balik ra man sana sila di mi ato niya kay mo ni sige, that's it. So nga na gid ang kuan kay wala mi ana nga concept kana nga attitude nga mo is share ang technology, and then malipay ka successful sa may. Sige, salamat. Dance, kay pagtuna ko. Nangalan ko mag-to. So, on naman din siya din yung computer. So, pwede na siya. So, nasa ito yung download link so far. I hope na mo successful. Oh, yeah. I think nanatay saktong nanatay saktong infrastructure, nanatay saktong equipment, nanatay computer. So, nagansang tao makatabang. So, that's it. So, mo gini solution. Kita na ako, di gini ba na kung wala sa kailangan daghang mo tabang kay kani serious kuan mo gani, unlike website ba kung maraming mo upload okay na kani dili man good, so it's a long term kuan project. Sige okay. Storya ta niya tomorrow, update lang ta. Okay, sige, salamat. Okay, bye.